Okay, good morning everyone. Good morning class. So for today's discussion, we're going to discuss the last lesson for this second quarter, which is lesson 5 entitled Content of Fiction. So pag sinabi natin content of fiction, ano yung may mga content na meron doon sa fiction, which is sabi sa discussion natin sa lesson 4, pag sinabing fiction, it is a type of written text using imaginary words. Hindi po siya makatotohanan. More on imaginary. So, let's start and let's find out what are those content of fiction that we're going to use if we are going to write a fiction stories. So, this one. So, brain starter lang naman yan. Hindi na natin kailangan masyado anuhin yan. So, ito. Ang sagot dyan ay get in touch. Kasi yung get nasa in. So, huwag na natin pansinin yan. This is just a brain starter. Let's move to the main lesson, which is the content of fiction. So, meron yung sinabi si Albert Einstein. Sabi niya, I never teach my pupils. I only attempt to provide condition in which they can learn. So, these are the table of contents, or these are the topics under content and fiction that we're going to discuss. The first one is theme, tone, and mood. Itong tatlong to, first quarter pa lang nadi-discuss na natin yan. So, konting papya or maikling discussion na lang to. Kasi na-discuss na yun sa previous discussion natin. So, let's start. Theme. Ano ba yung theme? Yung Tagalog, tema. Ano ba yung tema na meron dapat doon sa isang fiction piece? So, una, what is theme? Sabi dyan, in writing fictional text, there would be or there would always be a prevailing theme. So, pag nagsulat daw tayo ng fictional writing or writing fictional text, dapat meron tayong prevailing theme. Yung pag sinabi natin prevailing theme, may mga representative tayo na tema. Yung sa isang text or sa isang fictional text, dapat may sarili or may iniisip or may specific na tema tayong ginagamit. Sabi pa dyan, the theme is the big idea presented in any fictional text. So, pinaka-importante na meron tayong theme or meron tayong sinusunod na tema sa ating fictional text. Bakit? Para hindi tayo maligaw. Pag sinabi kasi natin pag may tema tayo, doon lang tayo magfo-focus. Pag nagsulat tayo ng, for example, fairy tale. So, magfo-focus lang tayo doon sa tema na fairy tale. Pag nagsulat tayo, more on fairy tale ang tema niya. Kasi may isa tayong specific na theme na sinusunod. So, sabi pa dyan, this is the overall message that the author or the writer wants to convey in writing a poem. For example, one of the examples sa writing poem na may theme is dark, yung parang malungkot, sad. Ang tema niya is, if I'm not mistaken, yung The Black Crow, yun, magandang tula din yun. Nakalimutan ko lang kung sino yung author doon, pero ang halos lahat ng tula niya, novels niya, at short stories niya ay more on that related sa graveness, kalungkutan.
So, yun yung theme na naisip niya. May iba kasi, ang kada writer kasi class, meron siyang iba't ibang, may iba't ibang klase yan sila or characteristics. Yung iba, mas gusto magsulat ng fictional text na more on happiness, jolly, yung mga ganun. Yung more on light, light lang, hindi siya masyadong dark. Yung iba naman, mas prefer na ganito kasi mas lumalabas yung pagiging malikhain or makatang isip nila. So this is the overall message writer convey with writing poem, novel, short story, and drama. Next, we have themes are always universal. Pag sinabing yung universal, kahit saang anggulo, pwede mo siyang anuhin. Pwede mo siyang gamitin. Universal siya. Pwede siya sa pambata, pang oldies, hindi masyado matanda, yung adult lang sa mga teens, yun yung sinasabing universal. And are relative to human experience. Yung parang interconnected siya sa mga experiences ng tao. Sir, paano po yun? Pag sinabi natin fictional, um, imaginary, bakit kailangang i-ano sa human experience? Yun yung style na yan is i-connect mo siya or interrelate i-connect mo siya or um, ipapadama mo doon sa readers mo na parang na-experience ko rin to. Parang ganun. So, parang there is a interconnection between the readers and the story. So, this reflects the beliefs, yung paniniwala ng mga readers, ideas, yung nasa isip ng readers, and even experiences of the author as well. Knowing the theme of any stories makes readers connected to what they are reading for. Kaya nga para sa akin, ang sarap basahin ng isang novel or isang tula kung yung message ng story or ng tula ay na-experience ko na din. So, parang yung may interrelationship, parang nasasabi mo na, na-experience ko to, ganito pala, ganito, ganyan, ganyan. So, ganun po. Some common examples of universal themes to explore in writing fictional texts are about love. Yan. Yung mahilig magsulat ng love. About love. Survival. War. Mystery. May ibang author na mahilig magsulat ng mystery. Pa-mysterious, kumbaga. Faith, friendship, good versus evil, and justice. Prejudice, loss, courage, coming of age, yung pagkamatanda na, freedom, loneliness, ambition, and spirituality. So if ever napasulatin ko kayo or magsulat kayo, mag-construct kayo ng short story, pwede kayo mamili dyan ng mga tema. Pag nakapili na kayo ng tema niyan, doon na kayo mag-focus. Yan. And then, we also have two types of poetry. Meron tayong dalawa. Una, ito yung major theme. Ano yung major theme? Pag sabi natin major, mas usually ginagamit ng mga author. So sabi dyan, major theme, this is the most significant message found in any fictional word. Yung in-example natin kanina, those are one of the example of major theme. Na pag sinabing major theme, from the beginning, body, sa middle, up to the ending, yun at yun pa rin ang tema na ginagamit. For example, sa beginning, ang ginamit yung tema is love, about love. Pero sa about love, pagdating sa middle, about love pa din. Hanggang sa nag-end yung story, umiikot lang ang buong story sa tema na love. Yun yung major theme. Hindi na siya may iba kasi na
Sa beginning, love. Pagdating sa dulo, war. Parang, dalawang tema ginamit niya, which is papasok yun sa susunod na discussion natin. So, dito muna tayo. This embodies the central ideas of the story that can be seen until the very end of the text. Like what I've said, kung ano yung tema na ginamit niya sa beginning, yun at yun din ang makikitang tema na ginamit niya up to the end of the text. Yan. Dito naman tayo sa minor theme. Ito na yung kanina. Minor theme, these are the less important ideas found in any story. Makikita mo siya sa beginning, sa ending, hindi na. Makikita mo siya sa ending, pero wala siya sa beginning. Yun yung minor theme. They may only appear in some parts of the story, like what I've said earlier ago. Makikita lang siya sa some part of the story na minsan nasa gitna, nasa hulihan, nasa dulo. This could give more interest in discussing more about the text reader. Ayan. So, lagi natin tandaan, pag major, pangkalahatan. From first to ending, isa lang ang theme na ginamit. Minor theme, pwede siyang nasa ending, pwede siyang nasa beginning, pwede siyang nasa middle. Hindi talaga yun siya yung parang nilagay lang yung theme na yan to support or to give more interest. So next, tone. Ano yung tono ng story? Yung story ba ay medyo pagalit, masaya, malungkot? Ano yung tono? Convincing ba? Or objective? Meron yan mamaya. Kasi 'di ba, for example sa speaker nga sa speech, pag may nag-speech, ano ang tono nung nag-speech? Siya ba ay nagko-convince? Siya ba ay nag-o-object? Siya ba ay nag-a-against? 'Yun, ano yung tono? So, what is tone? The attitude or emotion of the authors creates a whole lot of meaning. So, sabi daw diyan, ang attitude daw at emosyon ng manunulat ay bumubuo o nagki-create ng isang buong kahulugan at perspective to the story apart from the theme they want to convey and the life and time events that inspired them. So, yun nga yung sinabi sa una, nagbibigay koneksyon ang tono ng author doon sa sinulat niya. For example, magre-reflect. For example, ako nagsulat ako. So, pag binasa ng readers yun, ganito yung tone ng author ay ng story. Siguro, yung author ay ganito din siya. Ito yung naramdaman niya while isulat. Parang, in Tagalog way is nailalagay ng nailalagay or naisasali ng author ang emotion niya or attitude niya doon mismo sa story. May ibang sinasabi na, huwag mo idamay yung emosyon mo. Pag story lang, huwag mo i-ano. Kaya pag nagbasa yung mga readers, affected sila. Dito yung papasok sa tone. For example nga, sa drama or pag nanood tayo ng teleserye or drama, minsan yung iba napapaiyak pa. Kasi ang ganda ng storyline. Nilagay ng director or scriptwriter yung attitude or emotion na meron siya while writing that. Kaya naipapasa niya yung emotion doon sa mga readers niya. Kaya nga may iba umiiyak, kasi nga nadaman niya or nakuha niya yung emotion na meron or yung tone na meron doon sa storyline. Next. So, meron din tayong tinatawag na types of tone in writing. Meron na objective. Yun yung sinasabi kong objective kanina. This is mostly expressed in neutral manner. Pag sinabing neutral manner, yung nasa gitna na siya, balance. Neutral manner suggests that it doesn't show any strong feeling about the given topic. An example of this can be seen in text that states factual details and explanations.
This tone sets a text in a formal tone. Ito yung, dito naman yung pumapasok yung formal text or formal tone lang. Hindi niya sinasabi na hindi nakikita or hindi na-express din na strong siya. Parang objective. Pag sabing objective, wala siyang pinapanigan. Neutral lang. Either strong feeling or not. Depende sa given topic. Yan. Pag sinabi natin subjective, ito yung kasalungat noon. This is used in creative writing, particularly in writing fictional text. Sabi diyan, this tone makes uses of describing words. Itong objective, gumagamit siya ng mga describing words that came from figures of speech. For example, exaggerated. Yan. Gumagamit siya ng mga personification, simile, metaphor, mga figure of speech, and also word modifiers. Pag sinabing word modifiers, pamalit. For example, malungkot. Hindi naman pwede niya sabihin doon na the girl is sad. Pwede niya sabihin the emotion of the girl is like a clouds in the sky that are going, the rain is falling. Pag sinabi natin umuulan na, malungkot yung babae, umiiyak. So parang word modifiers, pamalit word, wherein it creates a better idea of the speaker's voice. Since the tone describes the feelings, experiences, and thoughts found in the text, it is inclined toward being personal, emotional, and even informal. So magkasalungat sila doon sa objective. Kasi ang objective neutral lang. Wala siyang pinapanigan. Kahit na personal pa man yan, emotional pa man yan, or formal or informal pa man yan. Unlike dito sa subjective, pag sinabing subjective, naka-inclined or nakadikit or magkadikit sila ni personal, emotional, and informal. Ito naman, mood. Ano yung mood ng story? Mood is the atmosphere felt through the author's words. So, ito yung, pag binasa mo yung story, andun pa ba yung mood mo? O yung parang interest, yung parang, ano yung mood niya? Excited ba siya? Tired ba siya? Pagka-laziness ba siya? Makikita yan doon sa author's words, sa paano niya sinulat yung story. This is what the reader feels during and after reading. Ito yung mararamdaman natin sa umpisa pa lang hanggang sa matapos. This may vary depending on the scenario presented in the text. So, ang mood ng isang readers ay nakadepende doon sa scenario na nabasa natin sa text. So, readers po ang may hawak nito. Siya po ang makakalam ng mood niya kasi siya naman po yung nagbasa. Iba-iba naman po yun may iba-iba kasi tayong mood. Yan. Next question. So, hindi ko na masyadong i-elaborate yun kasi na-discuss kasi natin yan sa mga naunang discussion natin. So, at saka madali lang naman i-specify, hanapin yung mga yan. So, yun. If you have questions or clarifications, pwede naman kayo mag-research o pwede kayo magtanong sa akin para mas malinawan natin. So, that's it for today and be or expected na meron tayong activity. This will be the last activity sa second quarter and this will be the last lesson sa second quarter. So, tapos na po tayo. Pero, magkakaroon po tayo ng long quiz. Sa coverage po niya ay lesson 4 and 5. So, ayun. And that's all for today and